Nasaan tayo? Philosophy. Hakuna Matata. So, yan, nandito kami ngayon sa Philosophy. Kung naalala nyo si Princess, dito nagtatrabaho si Princess, no? Chef. Si Princess na naglinis ng aming apartment. Binibilan namin. Tapos binibilan namin kung ano-ano. Chef siya dito, Dad. Yeah, like at night. Ang shift niya dito is every Friday, I think, dinner time. Kaya mo na siya today. Kaya magaling magluto yung si Ma'am Princess eh. Nalagay ko yung address. Italian siguro siya, Papa. Hindi ko alam. Di no, kasi nakalagay dito, nakalagay sa mga pasta nila. Pastas imported from Italy. Yeah, so dito kami magla-lunch kasi tanghali na rin kami gumising. At punta tayo ng Home Depot after. So titingin kami ng lampshade. Kasi ang dilim doon sa sala. Medyo yung sala namin inaabot ng liwanag. Maraming ilaw doon sa may gilid so kailangan namin ng lampshade. So bago yun mag-almusal, lunch. Magla-lunch muna kami dito sa Philosophy. Hintay namin yung order. Hindi kaya ang coffee? Pwede yung refill? Hindi ko alam. Hindi na ako mag-ask ng refill. Baka mamaya. Ayos ka talaga, Bella. Ginawa mo soft drinks yung hot chocolate. Ayos. So, yan ano, at dumating na yung pagkain namin. Kala namin tama lang. Ang lalaki pala ng serving dito. hindi natin, kaya mo maubos yan? No, of course no. Ang lalaki ng serving. No, baby. Ayan. Thank you. You're welcome. How does everything look so far? It's big for us. It is. But it's good. You're gonna have enough so you don't have to make supper later. Exactly. Awesome. Enjoy your good. meal. Perfect. Thank you. So ito ay Cajun chicken. Ano to? Alfredo? No. Bako, ay, pinalitan mo? Oh yeah, sabi ko, ano ka ko to? Masarap pa to? Sabi niya, yeah. Basta okay. specialty nila. Ito yung basta. Tapos ito, owl burger? Yeah. So may owl talaga siyang nakatatak. Ayos. Oh yeah. Alright, so kain na. Good. Kamusta yung chicken? Hanggang sa laman, may flavor. Parang minarinate ng overnight. Baka nga talaga. And she likes it too. So, if she likes it, it means it's good. Okay, so ang itsura niya, parang typical burger, pero let's see kung ano ang taste. Masarap na iwan. Masarap iwan. Baka kasi owl meat yan, kaya owl burger. Kasi in-expect ko pag kinagat mo siya yung bursting of flavors. Pero, alam mo yung parang subtle lang. Taste it. It's juicy. Basta marami ang serving nila. Oh yeah. Akala ko niyan pako. Ano pala? Broccoli pala. Parang pako eh. Hindi ko binasa ang ingredient. Tikman ko na rin tong burger. Yung chicken nila medyo maalat Para sa akin. Siguro kaya may fries to balance. Pero pag naluluto kasi ako medyo mababa timpla ko, di ba? Kaya para sa akin maalat.
Pero masarap. Gusto nga na Isabel, oh. So yung burger ano, parang hindi siya flavory masyado, no? Kaya nga, sabi ko sa'yo, subtle lang. Parang flat lang yung lasa. Malas lang yung burger. Wala masyadong ganap sa lasa. So ipapabalot namin yung iba. Kasi nga marami yung serving nila. Pwede pa itong mamaya. Pwede ko na yung kainin mamaya. Pasa ko mamaya eh. Yan. There's brunch only on weekends. From 11 a.m. to 2 p.m. So 3 oras lang. Yun lang. So itatry namin yun. Babalik kami dito. Yeah. Itatry And natin next time for dessert. Wala na kaming room para sa dessert. Busog na. Kasi this is a fancy restaurant. Akala ko yung, alam kong fancy siya, pero sabi ko brunch lang naman. Kaya ang outfit namin, yung mga pag-exercise. Pupunta lang sana talaga kami ng Home Depot. Ay naisipan na ni Mrs. na daan tayo ng philosophy, doon tayo kumain. Brunch. Yan, mag-brunch siya na nga. Kaso wala nga. Kasi tingnan mo, mag-outfit ko pang exercise. pang-errands. Pang-errands lang. So, yan. At kami ay tapos na rin. At babalutin na namin. Balutin namin to. Sayang din eh. So, punta na tayo ng Home Depot. And probably next time, hindi na kayo mag-order ng mga side na fries. Iba naman. Kasi, ang fries nila ang dami, di naman namin nauubos. Damakmak. Maybe next time. Kasi sa'yo, dati nang pipili ka ng fries or soup. Hindi, yung garlic, smash garlic. Ah, okay. Dapat pala yun na lang kinuha mo, no? Para iba naman. Hindi natin alam yun. Ang fries kasi, you know, it's fries. So probably next time, let's try soup or kung ano pang ibang sides. Alright. Pero babalik ka pa ba dito? Oo, syempre. Oo, syempre. Babalik syempre, masarap eh. Yung manok nga nila, gusto ko yung part na may tutong-tutong. Flavor rin ng... Ano bang Tagalog ng tutong? Huh? Sunog. Sunog. Makatutong-tutong. Sunog. Tutong. Alam naman nila yung kung anong tutong. Hindi ah. Sunog. Medyo sunog. Kasi inihaw nga yung manok, no? Grill. Papa, i-zoom mo yung yung mga cakes nila for next time. Kasi gusto ko ma-enjoy ang dessert. So mag-coffee and tea kami next time. May mga cakes doon. Zoom in ko. Ayan at kakalabas lang namin dyan sa sa philosophy. At pupunta na kami ng Home Depot. Masarap yung pagkain na babalik ba tayo? Yes, I would. Babalik. Kasi gusto ko yung first, nasa labas pa lang nakita ko na yung mga cakes which I love kasi yun ang lagi kong hinahanap dito, yung may variety ng cheesecake cake. Para siya yung nasa Naga lang. Rafa Bell. Hey Rafa Bell, baka naman. Tapos may options ng coffee and wine. May mga appetizers, may brunch. Tapos quiet lang yung ambience niya. So tapos yung portion niya is maganda. So maraming tao doon paggabi, no? I think so. Open sila till 2 AM. So probably for wine. So nai-imagine ko na kung andito si Mama and Papa, I think doon ko sila dadalhin. Just because alam ko ang gusto nilang scene. Hindi sila pang Tim Hortons, yes, pero probably for breakfast. Pero alam mo yung pag nag-chillin ka lang na wala, gusto mo lang mag-relax. I will go there. Feeling ko nga doon na magiging bagong tambay. Bagong tambay pero medyo pricey. Medyo pricey. Magkano rin binayaran natin? Ay, wag mo na tinatanong. 100 plus din, no? So anyway, pero I'm not surprised kasi syempre nag-tip. It's Diyos ko yung server natin balik ng balik. Okay, let's go na. So anyway, punta na kami ng Home Depot at may bibilihin. So doon naman. Yan at pumunta kami ng Home Depot kaso hindi naman namin nabili yung mga dapat namin bibilin, yung kay kuya na lang. Yung para sa pressure washer niya, yun na lang ang nabili namin. Napag-utusan yan, kami. napag-utusan kami. Anyway, pumunta na lang kami dito sa My Fresh Produce. Yan. My Fresh Produce. Kasi nakita namin, nag-post sila sa Saskatoon group na may mango pero from Mexico, I think. I don't know, pero it looks good. So, we'll try. Saka first time namin dito. Yeah. May Star Apple. Star Apple? Gusto ni Helen kung may Star Apple daw na magandang klase. Yeah, let's see.
Let's see. Alright. Pasok tayo. Kamatis. Tapos may by next week ata, mayroong sila mga Chico. Yan, mga ganon. May darating sila mga ganon. Kuha ka tayo ng ano? Gusto mo ng ano? Gusto mo ng mangosteen? She wants a basket if she wants to go shopping. Oh. Get her some basket. Girl, they just sold out Yan. Star Apple pero they will ano to? ano sila sa aga. Yung nga, Star Apple no. So ito, pinost nila to sa Facebook kaya nandito kami kasi sa Helen. Sabi, meron daw silang mga bagong mangga na dumating. Kaya kukuha kami nito. So, meron silang langka doon. Mga mango. Yung mga klaseng mangga to. Basket? Meron sana silang Star Apple. Na-sold out agad. Yan. Gustong gusto ni Helen sana. Sayang. Siguro balik kami mga this weekend siguro. O balik kami. Para baka meron silang bagong dating. Naubusan. Meron din sila nito. Tama rin. Anong kukunin mo? Mangga? Daddy, okay, pilian mo si Helen ng papaya. Papaya? Walang Masarap papaya? dito ang papaya. Ay, ano? Merong papaya pala ano? Kaso parang hindi maganda. Yan. Tingnan mo nga, ikot mo. Ikot mo. May ano na eh, lahat na walang hindi na ano. Lanog na. Lamog na. Hibiwit mo ako ng other box. Wait. Mangga na lang, mangga na lang. Sumamanggo. Sabi niya, the mango is perfect. Sabi niya, Mama, we need mango. Kukuha tayo ng mango. Naghanap lang, marami, hindi makapag... This one is good. Pero I don't know why ina-upload. Ito yung bago nilang dating ata, galing ba yun dito? Yung mga ganyan. Dito na lang. Ito na lang, oh. Gusto mo nito? Oh, ito na lang, yun na lang. Oh, yun na lang, yun. Gusto mo, sige. Ito na lang daw. Oh, sige. Is it the same? Tignan natin kung matamis. Ito lang? Yes. Parang iba? Yes. Mahal na yan, ha? Mangosteen? No, mahal na yan, ha? Magkano to? 25. 25? Sige na, tapos mangustin para matry ni Isabel. Excited kasi si Isabel. Sabi niya, Mama, this is a perfect mango. Give her one. She wants one. Get one. Hindi, nalamog na. Is it perfect? Yellow mango. Okay. I'll go to Papa. For the monkey. Papa, mango for the monkey. Mahal din ang mangosteen. $18 din. Ay, buddy, ubak na. Masira kaya siya natin ito? Oh, sige na. Ipatry lang natin yung Isabel mga dalawa lang. Bibi, we have orange sa house. Marami pa tayong oras sa bahay. What do you wanna buy? Sige na, para magka-almoranas ka. Let's go buy it na. Tomato. Nabasa. Kamote. That's pumpkin. Squash. Let's go buy it na. Itong batang to, nag-grocery din eh. Ano, mga Max. Different flavor pa. Sa Pilipinas ka lang makakita na ang sukli candy. Ano sa ibayad ko yung candy? Diba sa mga sari-sari store? Oh, candy na lang. $16. Candy. Mangga? Yeah, mango gummy. Oh. Oh, so dito pala binili nung katrabaho ko si Cassidy. Sabi niya, oh, I love rambutan. Yeah, sarap talaga ang rambutan. Yeah, tomorrow, and then Chico daw tomorrow, so we'll be back tomorrow. Balik tayo bukas. Tapos Sige. ubus na talaga sila. Okay, so tomorrow ulit.
Dali pambaon mo. Meron pa nga doon, di ba? Kakabili ko lang nung ano. This one is, sauce. O, sige, pagbalik mo. Ay, my weakness.